Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Sa lahat po ng aking mga kasamahan at kaibigan ay kayo po lahat na nakikinig sa akin ay taos puso po ang aking pagbati. Ito po ang inyong Joker ng Mindoro. Kung tawagin po ay Alimbuyog at ang alias po ay Hulk Hogan. Mga kaibigan, taos puso po ang aking pagbati sa lahat po ng nakikinig dito sa buong mundo at kayo po ay aking hahandugan ng napakagandang joke na talaga pong ito ay halos po araw-araw na ginawa ko na po ito para lang po may pamahagi sa inyong lahat na aking mga kaibigan. Taos puso po ang aking pagbati. Ito po ang inyong abang lingkod. Ano po tayo ng ating joke ng Mindoro? Ito po mga kaibigan. Kita din. Yung barkada ko, tinanong ko, dumating mo siya sa bahay. Eh, sabi ko sa kanya, kaibigan, anong prutas ang meron ka na marami ang buto? Sinagot sa akin mga kaibigan, Alimbuyog aratilis. Ay, kapoy maraming nga rin ang buto nun. Ay, ako naman ang tinanong ngayon, Alimbuyog, ano naman prutas ang meron ka? Pare, kasoy. Aba, alimbuyog ka isang buto nun, ay, parehin. Kaya nga lumabas ay siksikan na sila sa loob. Ay ang iyong buto ng aratilis ay wala man na nalabas. Ay yung akin lumabas na ay siksikan na sila sa loob eh. Oh. Tinanong ko yung barkada ko, pare, paano kayo kung magpatay ng aso? Ay di siyempre alimbuyog ay sinasalaban. Anong gamit nyo? Pag hindi suplite, matagal. Matagal kayo makatapos. Ay ikaw alimbuyog. Ay, ako lighter lang ang gamit ko. Ay lalo matagal yun sa iyo, Alimbuyog. Ay later lamang eh. Ay ikaw pare. Ay saan ka kasimula, Alimbuyog? Sa buntot. Pag sindi kong ganyan ng later, minutes lang. Pak, tapos na. Aba, tambilis naman, Alimbuyog. Aba, anong pangalinisan mo? Wala namang balahibo yung katawan at dos-dosin yung aso. Anong pangalinisan mo? Isugat-sugat yun na. Ay, sugat-sugat ng katawan. Ay, dos-dosin naman pa rin yung aso eh. Ano pang alinisan mo doon? Oh, ay gala mo yung barkada mo. Namakyaw ng ampalaya. Ay sabi nung may, nung financier nung may pera, pumakyaw ka ng ampalaya, wala malaan kabunga-bunga yan, ni wala malaan nakalawit yan. 60,000? Aba, aaksayin mo lang ang pera ko. Busing, marami humpungan nito. Anong marami, wala malaan nakalawit? Busing nga rin hongagdan. Naku, inakyat ng manager. Naku, hiyaw yung manager. Kumuha ka pa ng pera sa bahay. Pumakyaw ka pa uli ng ampalayan. Diyak pa tayo dito. Ay, wala nga bunga ng kalawit. Ay, patirik naman ilat. Ang bunga. Ang bunga ay patas lahat. Lahat ay nakapasa mo ng bunga eh. Mga bayan, tuwan ko na. Eh, bago ngayon eh, yung barkada ko eh, ang lawak ng pinyahan. Ang lawak. Siguro may 2 hektarya yung pinyahan. Ay, dumating nga yung mga makyaw. Sabi ko, mga kaibigan, pakyawin na ninyo. Napakaganda ng bunga niyang aking mga pinya na yan. Mga hawa yan, malalaki. Ay sabi nung mga pakyawin, hindi na ho namin papakyawin. Ba't hindi nyo papakyawin? Pumarito pa kayo bago hindi nyo papakyawin. Ay hindi na ho, lugi kami dyan. Ah, paano ko nga lugi dyan, lalaki niyan? Oh, ang gaganda, mga haway. Ay hindi na ho, ay paano kayo nalugi dyan? Eh, hindi mo mabibintan eh. Paano hindi mabinta? Ay, minuta naman yung pinya, mga matay minuta. Sinong mabili niyan? Wala akong mabili niyan. Mga minuta naman ho yan. May mga minuta naman yung pinya. Ay, sinong mabili? Ay, sabi nung ano eh. Dio, ang ganda ng kutsi mo. Siyempre pamangkin. Di man taon tayo nagtiis abroad para lang makabili ng kutsi. Sakay pamangkin. Sumakay na yung pamangkin. Pinatakbo na ng tsuhin. Sabay turin pamangkin. Tiyo, puno nyo! Iwas lang. Kita mo pamangkin. Luso! Ganyan ka lang ng pareho. Takbo na uli sila. Sabay turo na naman yung pamangkin. Tiyo! Puno ka! Iwas lang. Kita mo, luso pa. Ganyan kagaling ako. Ay, di takbo na sila sa highway. Tatakbo na sa highway. Naku, maya-maya, tumuro na naman yung pamangkin. Tiyo, tulay, iwas lang! Dagamok doon sa kanan. Ay, iyaw ko ngayon yung pamangkin. Tiyo, ba't mo iniwasan? Eh, sabi mo yung tulay ay, iyan ang adaanan natin. Iniwasan mo na ng iniwasan. Patay yung magtiyo. Diretso sa kanal.
Dahil ka na siya. Iiwas lang, iiwas. Ayun na. Nahulog sa kana. Sabi mga anak, saan kayo galing? Ay, grade 1 at grade 2. Tatay, sa pagpasok po, aba, magaling. Marunong na kayo. Marunong na po kami, tatay. Aber? Ay, grade 2 at grade 1? 1 plus 1. O, sabi ng bata, 2. Abay, marunong na nga yung mga bata nga rin, Ipagpatuloy nyo yan. Kaganda nyo ng buhay yan. Naku, no, maalis na yung ama. Yung mga bata noon. Ikaw, tatay, 3 plus 6. O, sabi ng mamay, yan ang gawin nyo. Pag mahirap ay akin, pag madali ay inyo, ay hindi kaya nung ama. Ala, ay kaguluman. Yan ang gawin nyo. Pag mahirap ay akin, pag madali ay inyo. Ay sabi, ngayon nakapagpalayo ako ng manok. O mga kaibigan, nakapagpalayo ako ng manok. Ay 3 ang paa. Ay di ngayon ay walang sabong at bawal. Dinala ko ngayon sa tupadahan. Ay sabi ng kalabang ko ay, Alimbuyog, hindi kami malaban dyan. Bakit? Ay 3 naman ang paa niyan ay. Matuloy lang ang laban natin. Yang inyo 2 ng tari, itong manok ko ay wala. Ay sabi ng mga kalabang ko, kahit pa 10 yan, ang paa, wala naman tari yan. Talo namin yan. Naku, nung bitawan ko na, sumugod na yung kalaban, nandiyan na. Pinalo agad nung kaliwa. Tak! Silambot nung isang paa ng manok ko. Pumahuli yung kanan, silambot na naman. Ay sabi ko doon sa mga barkada ko, pare, talo na kayo. Paano taloan mo yung ligaw pa isang paa niyan? Sinakal yung kalaban. Patay mo. Panalo ako. Patay yung kalaban ko. Ay, talaga naman. Ay, walang yan naman nagdalipuyog. Yung pala naman yung nakapansakal. Ay, alam na ako nagpansakal yan eh. Ay, dumating yung barkada ko. May dalang hito, tsaka dalang alimbuyog. May dala kong hito at tsaka dalang. Sabi ko, pare, anong gusto mo luto dyan? Alimbuyog, adobo. Ay, sige. Nakasabit yung kawit ko doon. Mga 7 ang suklot nun. Kumuha ka ng nyug. Aba! Ay 1 oras, malalabog na yung isda, lambot na, hindi pa nadating. 1 oras kalahati, sinundan ko, mga kaibigan, ako hindi. Talagang galit ko to sa kaibigan ko, sabi, pambira ka, hindi ka na lang pumitas dyan. Kaganito kataas naman yung duwan, hindi maintindihan ko saan natayo yung kawit, doon itumba, doon bangunin. Nako, ay di, nagata na. Ay nung mauwi ng barkada ko, sabi sa akin, Buyog, pahingin naman ang nyug nung, yung bini ng nyug mo na duwan. Eh, sabi ko, pare, kahit ka walang bini niyan, kaya mo magawa ng tour. Mayroon pa rin Buyog, walang bini. Ay, napakadali, pare. Ay, paano? Kung ang taas ng nyog, ay 10. 10 din ang hukay mo pa ilalim. Huwag mo nga sobrahan at ang malabas dyan. Nakagawa ka naman ng tour. Labas ng tubig nun, sabi. Labas ng tubig nun, nagbuyog. Ang lalim mo kayo. Ang lalim naman. Ang lalim mo kayo. Ay, sabi ng barkada ko ngayon, mga kaibigan. Sabi ng mga sa akin, kaibigan, ang ganda ng jacket mo. Suot ng army yan ay sa sundalo yan. Ay bakit? Kursonada mo ba ka? Ay kung abigay mo ay asuotin ko yan. Ay di suotan ng barkada ko mga yan, pabundok. Naku, may kasalubong yung mga yan, tinanong. Sino ka? Sabi ng mga yan, sundalo! Binugbog yung mga yan, gulong yung mga yan. Sabi ng mga yan, putang ng jacket ni Kuya ko. Ay sakit ang katawan ko dito. Mamamatay ako. Sa uli ko na ito. Nung balik, may kasalubong na naman. Ay, ang bumugbog pala sa kanya yung PA. Tinanong ngayon uli yung mga yan. Sino ka? Sabi ng mga yan, MPA. Binugbog na naman yung mga yan. Gulong na naman doon sa bundok. Sabi ng mga yan, talagang mamamatay ako sa jacket ni Kuya ito. Ay, putay, kasalubong pala naman ay sundalo. Ay, sabi ng mga yan, talaga sa uli ko na ito. Sakit ng katawan ko sa jacket ni Kuya ito. Naku, nung patat, tinanong uli yung mga yan. Sino ka? Ay, sabi ng mga yan, ikaw muna, sino ka? Ikaw muna, baka mabugbog na naman na yan, baka magkamalit na naman na yan. Ikaw muna, sino ka? Kawalik lang. Ikaw muna. Ay, wala yan. Alam mo yung mga kaibigan, yung barkada ko, kung may kaya sa buhay, nagpagawa pa rin ng bahay. Ang ganda. Sa laki ng bahay, bawat kwarto may CR. Pero isang barkada ko nagpagawa din. Wala ng bahay, panay CR naman ang pinagawa. Ay, talagang iyak yung kahanggan ay, pare, yan ang hindi ko kaya, panay CR naman lahat yan ang pinagawa mo. Ay, yung akin ay buong bahay. Hindi pa yan, mga kaibigan. Sabi ng barkada ko, pare, inom tayo. Nag-inom na yung dalawa. Naku, nung lumabas ng karsada, paglabas ng karsada,
Sabi pare, ay mga lasing na. Pare, ano kaya rin maliwanag na rin? Ay tanghaling tapat. Ano kaya rin pare? Araw o buwan? Sabi mo siya, hindi pare. Araw yan. Ay hindi pare, buwan yan. Ay nakatalo ng maiging dalawa at mga lasing. Pare, mas maganda magtanong tayo dyan sa dumadaan. Tanong natin kung ano ito maliwanag na ito. Tatang sandali o. Ano kaya rin maliwanag na rin? Naku, mga amang pasensya na kayo. Bakit o? Eh, hindi naman ako taga rito, nagpataan lang ako, hindi ko rin alam yung maliwanag na, naku pare, ang malas natin, hindi pa pala taga rin, ay, napagtanungan natin, hindi rin alam yung maliwanag na yan, sa sobrang lalasing ng dalawa. Ay, ano nang higpit ng loob. Sabi naman kayo. Ngayon po, ay tayo ay may paligsahan na kung sino po ang pinakamagagaling umawit. 3 lamang po maglalaban at 300 naman po ang ating hurado. Tao po ang hurado. Kung sino maraming tumayo, siyang panalo. Bumana tagad parihin yung isa. I know what it means. Ang tumayo agad ay 100. Palakpakan mga tao. Ang pangalawang kalahok, bumanat yung pangalawa. Ding-digwan tinira mga kaibigan. Lumubog man ang araw. Sa kanluran, kumubli, ang tumayo'y 150. Nako, yung patatlo, sabi ko naman, ang aawit, yung pangatlo. Ay, hindi na ako aawit, talo na ako dyan. Sa iyo, 100, dini, 150. Ay, 50 na ako ang tira dyan, 300 na lang mo yan. Ay, 50 na ako ang tira, talo na ako dyan. Kantarin, malit manalo ka. Ay, pinilit ng dalawa, ay hindi maintindihan ng pangatlo kung ano kakantahin. Ay, tumayo doon sa gitna, binuka ang kamay. Ay, sabi ng dalawa, aba, ay parang loko ito, makanta na alam na talo na siya. Bumilang, isa. Ang sabi ng dalawa, ano kaya kakantahin yan, ay talo na yan, 50 na tira dyan. 2! 3! Kinantay, bayang maginag ako na magtayuan ng tao. Ay, kaguloy, dalawa, ano nang ay magkasuntukan dalawa, yan, kapipilit mo, tinalo pa tayo. Ay, 100 na sa'yo, 150 akin ay, yan, lahat ay dalan niya. Lahat tayo, tintig. Pare, pauwi ka na? Oo, pare, pauwi na ako. Pwedeng makangkas na dyan. Uuwi na rin ako. Sumakay na yun. Saan yung ano Tinatakbo nito? ng dalawa. Ay medyo madilim-dilim na. May kasalubong silang ilaw. Sabi ko, pare, may kasalubong tayo, may ilaw. Pare, hindi ko papakinig ang tunog ng motor niya. Basahin mo pagdaan, Yamaha yan. O, Yamaha nga pare, ang galing mo ah. Ayan pare, isang ilaw pag yan. Yan pare, hindi ko papakinig ang tunog niyan. Basahin mo pare pagdaan yan, Honda yan. Ah, Honda nga pare, ang galing mo. Ayan pare, sulong ilaw na yan, pare. Hayaan mo, kasi yan sulong ilaw na yan, papanipisan ko yan. Oh, steady ka lang pare dyan, papanipisan ko yan. Naku, nung natakbo na sila, nung malapit sa bahiyo, pare. Mintis. Hindi man single. Pare, multicam, bulang na multicam. Nakapak na yung mukha ng dalawa eh, kalapak na mga karsada eh. Kalay ilaw pang man, sulo, ay bulang na multicam. Gawa kasi nung maliit pa. Disgrasya. Grasa yung dalawa eh. Wala ko nino. Ay ngayon yung barkada ko eh. Di naambun eh, naulan-ulan eh, na asik-asik na yung ulan. Binaliktad niya yung jacket niya, hinubad niya. Paghubad niya ng jacket. Yung zipper, dito niya nilagay sa likuran. Yung zipper. Pinatakbo na niya. Saan yun? Naku! Nadulas ng kaunti, bumagsak siya sa karsada, padapa ang bagsak niya. Ito lang ang gasgas. Mabango na, ay naku, may 2 tambay na nakaupo doon sa kalsada. Pare, sa kululuhan natin, dali! Na-slide ang motor. Pare, yung ulo, balinuklok. Dali, pilipitin mo ka. Tinilipit yung driver, hinahabol yung sipiran. Naku, yung ibang patay na. Ay hindi, nakadapay, binaliktad yung jacket, eh, doon nilagay yung sipiran, pati yung diigay, doon nilagay. Patay pare, mga kasama, patay. Kawawa na, pinatay ng dalawa. Baliktad yung jacket. Hindi pwede. Ay, walang iya. Pero mga kasama, hindi nyo alam, ang abanito ninyo, dating boksingero. Punta ngayon ako ng Maynila. Kasama ko yung aking second. Pagdating doon, ang lalabanan ko mga kaibigan, 10 rounds. Nagpakilala na ngayon.
ang pinagmamalaki ng Mindoro, Alimbuyog, palakpakan. At ang pinagmamalaki naman ng Maynila, galing kay Plaza Elordi, Stadium Plaza Elordi. Mga kasama, bigaya na kami ganyan. Eh, walang tatlo raw. Hiyaw yung second ko. Alimbuyog, suntok man lahat. Ay talaga mga kasama, hindi ako makasuntok. Dito na natira yung glove sa mukha ko. Hindi ko makita yung kalabang ko. Salakla ako ng salak. Talaga ako. Ay maya-maya yung matapos malapit na ang raw. Hiyaw na naman yung bakata. Alimbuyog, suntok man lahat. Talunin tayo. Pumikit na ako mga kasama. Pinanatan ko. Bah! Ramdam ko'y tumama sa dibdib. Bago inilalim ko. 3 suntok ko lang. Tumayim na. Talo ako. Mga kaibigan. Talo siya ng bulo. Uwi ako ng probinsya. Sa amin, sa Mindoro. Naiwan yung second ko. Ika-3 araw, dumating yung second ko. Sabi sa akin yung second ko, alam mo yun, huwag ka naman lungkot. Dapat hindi tayo malungkot, ay talo tayo. Huwag ka naman lungkot. Bakit? Patay na yung kalaban mo. Ay, patay pala yung kalaban. 3 araw, namatay. Yung palang tama nung sa dibdibed, bitak sa likod. Bago yung ilalim kung ganyan, ay bulok laman. Yung mga laman loob ay bulok, lahat. Ay patay, 3 araw. Kaya pag napunta ko sa Maynila, walang lumaban sa akin. Sabi, talunganin ninyo yan. 3 araw naman kayo patay dyan. Kaya ng buyo. Ay pinagkatakutan mo ako. Eh, walang yan ng alimbuyo. Anong tibay ko pala mamunto. Sa likod. Ay tapos mga kaibigan, ay dala ko yung motor ko. Punta ako ng bayan ng Pinamalayan. Ay tumigil ako sa bayan. Ay, lumapit agad sa akin yung magtitikit. Alimbuyo, bayad mo sa parking. Pumarada ka. Eh kako pa rin, hindi ako kabayad dyan. Paano hindi ka kabayad eh, pumarada ka? Ticket, bayad mo sa parking. Ay parin, hindi ako kabayad dyan. Ay ba't tayo magbayad? Kahit pa saan tayo pare magabot, hindi ako kabayad dyan sa parking mo. Ay ba't tayo magbayad? Ay isipin mo pare, parking ka. Paralas ako. Alin ang mas mataas dyan? Ay ikaw ang kabayad? Ay parking ka lang, ay paralas ako. Ay lalo ko natali ka ng drive kayo. Ay drive pala. Para ka pala. Para naman. Ay sabi nung sabi nung kaibigan ko mga sabi nung sa pulis, mamang pulis, samahin man po ako, samahan niyo ako. Bakit? Hila na po nung magnanakaw yung karabaw ko. Ano ba ang karabaw mo? Turo po. Dating na yung mga pulis. Inaramdaman nung naghahila ng karabaw, yung magnanakaw, na may nasunod na pulis. Pinalublog doon sa tubog yung karabaw. At saka siya nagubad na rin. Tumabi na doon sa kalabaw. Palutang-lutang na ganyan. Ganyan, palutang-lutang. Dumating yung mga pulis. Ay gabi. Ay sabi doon sa mga yan ay, kaibigan, nasaan ang kalabaw mo? Yan na sir. Yan nasa tubog na yan. Paano sabihin mong ang kalabaw na yan? Ang hinahanap natin ay turo. Ay kita mo may bulo sa tabi. Babae yan, may anak. Tingnan mo, palutang-lutang pa yung anak. Ayun, sabi nung pulis, lakad, malayo na yung nagkailangan ng karabaw mo. Hindi yan. Yan na ba yan? Sir, yan na. Nako. Talagang iyak na yung mga yan. Talagang hindi man yan. Babae yan, may anak ko. Palutang-lutang mga na ako. Ay turo? Ay turo naman. Ayaw ba, mga kaibigan? Sabi ng mama manghula. O Tulain naman po rin barkada ko. Bakit? Nawawala po ang motor. Pati ka ng palad. Aba, ay nawawala nga ang motor mo. Ang motor mo nawawala, ay doon dinala na magnanakaw sa ruwas. Puntahan mo, bagong-bago pala yan, ang daming sakay. Puntahan mo, nasa ruwas ay hindi ho. Ay nandiyan sa kuwit ang palad mo. Yung motor na ninakaw sa iyo, nandun. Inapamasada na. Anong dami laging sakay? Puntahan mo sa Rosa. Hindi, ay ba't tayo puntahan? Eh, yung motor ko nawawala yung water pump. Naku, sablay. Sablay ang maghuhula. Ay water pump naman ang lahat. Ay kala yung motor na pamasada. Ay iyak yung maghuhula. Yan, muna. Ay walang yan din. Ay baka kayo hindi maniwala mga kaibigan. Yang motor kong yan. Na aking gamit ko. Rose, 110. Biglang pumarada ho yung
yung rider, 150. Ang sabi sa akin, alam mo yung karera tayo. Ay, wala akong laban dyan. Wala na kalayaan. Ang motor ko yung 110, Lucy, iyo. Rider, 150. Ay, wala akong laban dyan. Ay, mapili. Basta alam mo yung karera tayo. Ay, sige, agabigyan ta. Kaunti lang ang pusta natin. Kung sino makarating to sa dulong yon. Pero paunahin mo ko na siya pa. Paunahin mo lang ako dyan, di ba? Mapait ako sa iyo. Pumayag yung kalaban ko, mga kaibigan. Ala, Gisip. pagbilang ko hanggang 3. 1, 2, 3. Sabay start ako, hindi na ako lumingos, mga kaibigan. Nalatak ako. Pagbalik ko ay hindi nakahabol, nagandar pa yung motor niya. Sabi ko, talo ka, kaibigan. Nakarating na ako doon sa pinaka-finish na ay hindi ka umabot. Nag-andar ang motor mo. Ay, pakabig. Ay, maya-maya naman. Ay, pakabig na ako. Ay, talo pa. Ay, pati mo pakabig na ako. Kaya pala hindi nakasunod doon, mga kaibigan. Ay, yung tambutso ko inalabas ay langis. Dito sa mukha, sabi, hipi naman ang yung mga mata ko. Hipi naman. Panay langis yung mata. Kaya ako yung nanalo. Iyak man din yung kalaban ko. Ay, hindi pa ho yan. Nung sumunod, kinabukasan, dumating na naman sa bahay. Ang dala na ho ng mga naka-rider. 6. Aba, ay yung matataas yun, mga enduro. Ay, sabi sa akin, ano mo yun, kahit anong motor, kahit kami. Ay sabi ko, sige, agapigyan ko ang laban nyo. Magkalaban tayo sa kahoy. Ang haba ng kahoy ay 12, ang lapat ay 6. Kung sino makatuloy dyan, siya panalo. Aba, ay patakbo sila, ay hulog ng hulog ko, wala nang makatulay. Ay sabi, makatulay. O, ikaw naman, ano mo yun? O sige, kinuha ko yung motor ko sa loob ng bahay. Pinaandar ko, ala, hindi man lang nahulog. Talagang diritsyon ang takbo. Ay sabi ng mga kalaban ko, talo nga kami ang buyog dyan. Eh, chinso naman yung dala mo, chinso. Chinso yung dala ko, sabi niya kahit ang makina eh. Wala ko yun. Panalo ako. Salamat po sa inyong lahat. Tangkilikin po nyo yan. Yung lahat po na nalulungkot. Kung gusto po nyo na kayo sumaya, buksan lamang po ang inyong cellphone. Makikita po ninyo ang inyong abalipot, alimbuyog ng Mindoro.